Hello mga kudok. So, update lang, 'di ba sabi ko sa inyo nung a month ago na i-update ko kayo kung meron ako OET result. So, fortunately, nakuha ko kahapon yung result ko at saka I'm happy to inform you that I was able to pass and reach the grades that I needed for OET medicine. Okay? So, if a-flash ko dito sa gilid ang aking grades, okay naman ang results. So, meron ako isang A sa reading at saka the rest is puro B. So, kailangan ko lang ng B in all subtests para magamit ko itong OET medicine exam na to para sa aking lab 1. Okay? Which is possibly next year kung papala rin. So, akala ko talaga pababagsak ako sa exam kasi nahihirapan ako sa listening ng part at meron ako mga na-miss out doon. Pero fortunately, pumasa naman. Hindi ko alam kung paano ko nagawa yun. Si Lord talaga ang tumulong sa akin. So ngayon, nandito kami sa Manila. Hindi dahil may exam pa ako dito or kung ano man. Pumunta kami dito dahil yung wife ko ay nag-process na kanyang IOM. Isa siyang nurse. Papunta din siyang UK. Maging independent niya ako in the future. So, tapos yung IOM niya at nakapasa naman siya dito. So, maghihintay na kami ng visa processing niya. So, sa lahat ng doktor na Pilipino na gusto mag-UK, tulad ko, tingnan nyo itong video ko na to kasi ito yung journey ng isang doktor na from the Philippines na gustong mag-UK from the scratch. Okay? So na ngayon, nandito kami sa may Manila Bay sa Dime Hotel Resort. Tingnan nyo yung view. Okay, ganda diba? Okay. So hindi naman masamang mag-enjoy after ninyong maka-achieve ng something. So dapat nyo i-celebrate ito kasi bihira na ito sa buhay natin. Okay? So, cheers! Kaya nyo yan! Bye-bye!